Bringing hope the world over. Hope Channel. Jesus said, go. The Hope Channel is obeying. Tell the world now. With the Hope Channel. Maligayang-maligayang sandali po ng pag-aaral na muli ng salita ng ating Panginoon. Kami po ay nagagalak na sa sandaling ito tayo muling nagkasama-sama at ako po ay naniniwala sa ating gagawing talakayan ay pagpapalain tayo ng ating Panginoon. Siyempre po, kasama natin muli ang ating uh, makakasama sa talakayan, si Pastor Rudy Pumuseno. Pastor, welcome po. Thank you, Pastor Ben. At sa lahat po ng nanonood ng ating programa sa oras na ito, nawa ang masaganang biyaya at pagpapala ng ating Diyos ay makamta natin lahat. Ako po ang inyong lingkod muli, si Pastor Benjamin Casimiro na makakasama nyo sa ating programang ito. At tayo po ay nasa ikapitong leksyonan ng ating serye ng pag-aaral na pinamagatang Growing in Christ. At ang paksa natin ito ay aakay sa atin na ating maunawaan ang iba't ibang mga kasangkapan na kagamitan sa pakikipagdigma At ang maunuan natin na tayong lahat ay may karapatan makibahagi sa gawain ng Panginoon. Bago tayo magpatuloy, tayo muna po isumandaling imukod sa isang tanging panalangin. Pastor. Awan namin Diyos na mapagpala, muli po ay maraming salamat sa tanging karapatan at pagkakataong ito na pag namin ng iyong banal na kasulatan. Buksan po kung magkagayon ang aming puso at isipan, magigsisid lang kami ng iyong karunungan, at ang pagkaunawa nawa ang maging kapasyahan namin natanggapin upang ang katotohanan ito ay maging bahagi ng aming pang-araw-araw na karanasan gayon din naman ay maibahagi namin sa iba, alang alang po sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. amen. amen Pastor, maraming salamat sa iyong panalangin. Ang ating paksa po ngayon ay pinamagatang sinandatahan upang magtagumpay. Na nakaraang linggo'y pinag-aralan natin kung paanong inihanda ng Diyos ang lahat ng mga bagay para sa ating pagtatagumpay. Ngayon naman ay uh, tayo sinandatahan upang tayo magtagumpay. At napakngad ating pag-aralan, uh, basahin muna ang ating talatang sa aluhin na ito makikita sa Aklat ng Epeso. Aklat ng Epeso sa Kapitulo 6, Talatang 13. Ganito ang wika. Dahil dito, magsikuha kayo ng buong kagalakan. Gayaan. Dahil dito, magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y mga katagal sa araw na masama at kung magawa ang lahat ay magsitibay. So dito po'y atin tatalakayin mga kapatid ang may kinalama sa mga armas at buong kagayakan. uh, igayak natin ang mga kasangkapang inihanda ng Diyos ibinigay sa atin para sa ating pakikipaglaban. Ating po pinag sa buong trimester ito ang dakilang tunggalian sa pagitan ni Kristo at ni Satanas. At sa tunggalian ito na nagpasimula sa langit ay ito'y nagpapatuloy dito sa lupa at tayo po hindi makakaiwas. Talagang tayo ay uh, walang <coughs> neutral ground. Tayo maaaring nakakampi sa, sa Panginoon o nakakampi doon sa kabila. Kaya pasyahan po natin na tayo ay makabilang sa kakampi ng, mga, ng ating Panginoon at ito isang pribilehiyo na ibinigay niya sa atin. At yayamang nagpasya tayo maging kakampi ng Panginoon, hindi naman niya tayo pababayaan. Kundi siya rin na nagbibigay sa atin ng mensahe ngayon kung paano tayo haharap sa malaking uh, tunggali ito. Isang mahalagang sangkap, Pastor Ben, bago tayo magpatuloy, sa pag-aaral natin ito, ang kausap dito ay isahan personal, bawat isa sa atin. Bawat isa kasi sa atin ay kasangkot sa digmaang ito. Kaya't ang buong kagayakang ito na iahatid sa atin ng Aklat ng Efeso ay para sa atin individually, personally. Hindi, sa, hindi, lang, hindi lang pang pamilya, hindi lang pang iglesia, hindi lang pang lahat ng tao, kundi higit sa lahat, personal. So, na kagaya natin. Narito ang pamanik na ang bawat isa sa atin ay talagang magsipagbihis. na ang uh, ito'y kailangan natin. Uh, so, magandang atin ang puntahan ang uh, ating pag-aaral nito. So, bakit ba kailangan na ang mga kagayakang pandigma nito ay palaging suot ng bawat krisyano? Sabi, hindi na tutulog ang Diablo. Uh -huh. At yung kanyang hindi mabilang ng mga anghel na nakalawit na kasama niya na ngayon ng mga demonyo sa mundong ito na ginagamit niya upang uh, ilaganap ang kanyang doktrina ng padaraya at panunukso at mga patibong na inihanda sa harapan ng sino taong hindi handang makipagbaka. Kaya kailangan natin ito sapagkat ang kaaway ay palaging gising at tagahanap ng masisila na parang isang leyong umaatungal. Mm -hmm. Ito po ang sabi naman dito sa aklat nating uh, uh, Epeso Kapitulo 6, talatang 12. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo kundi laban sa mga pamunuan, mm -hmm. laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan, laban sa mga ukol sa Espiritu ng kasamaan sa mga dakong kaitasan. Ibig sabihin nito, Pastor, eh, uh, uh, delikado na tayo ay nasusumpungang hindi nakabihis at wala tayo sa kagayakan mm -hmm. ng isang mandirigma na samantalang alam nating may digmaan. Kung, bagay, kung halimbawa tayo nasa isang gera, ay mahirap yung mahuhuli tayo wala pala tayong dalang armas. Mm. <laughs> so, parang gano'n ang ating uh, andiwa, ang diwa, ang ating pag-aaral, napaka-importante at kailangan na tayo palagi sa lahat ng pagkakataon ay armado. Mm -hmm. At okay. bihis ang ating uh, kagaya kang pandigma. Isang tanong ko, Pastor Ben, bakit ginamit ni San Pablo yung imagery ng Roman soldier at yung kanyang buong kagaya? Bakit siyang gusto niyang isuot din naman natin ng Kristiyanong kawal upang maging kagaya ka natin. Kung titignan natin kasi rin ang, ang background ng pagkakasulat ng Aklat ng Epeso, mm -hmm. eh ito'y sandali na siya ay nakakulong sa bilangguan na kung saan siya'y talagang uh, heavily guarded okay. ng mga Roman soldiers. Mm -hmm. At uh, sa marahil sa panong ito, ay dumating ang inspirasyon sa kanya mm -hmm. na samantalang tinitingnan niya Uh, ang palagi ang mga sundalo Araw -araw na sila yung... palaging listo uh -huh. palaging ready on the go sa pagtinawag ay doon niya nakita na ganito dapat ang isang kristiyano okay. na tayo na sa pakikipagdigma ay tayo palaging alert watchful at talagang sa anumang sandali handang tumakbo sumugod sa laban at dalan nila ang kanilang kagamitan So, mga panahong ito, mga 62 hanggang 64, siya ay nakapiit sa Mamir time Prison sa Roma mm -hmm. habang naghihintay na yung kanyang kaso ay iharap kay Emperador Nero. Mm -hmm. At doon sa panahong yon mayroong apat na kaibigan dumalaw sa kanya eh. Mm -hmm. Si Ticicus, mm -hmm. si Epaphroditus, si Epaphras, at saka si Onesimus. So, sumulat si San Pablo sa apat na iglesia. magkakasabayan yan noong panahon yun. Sa Efeso, ang inutusan niya ay si Tikiko. Sa kanya sinulat sa mga taga-Filipos, sinulat, inutusan niya si Epaphroditus. Sa kanyang pagsulat sa mga taga-Kolosas, si Epaphras. At sa kanyang pagsulat kay Filimon, inutusan niya yung aliping tumakas pero ngayon ay nahikayat si Onesimo. So, yun ang background doon kung bakit yung imagery ng kagaya kang Kristiyano ay ginamit ni San Pablo sapagkat araw-araw. Yun ang kanya nakikita. Oo, nakikita niya At marahil na-impress yan kung paano itong mga sundalong ito ay talagang mahigpit ang kanilang pagbabantay. At saka alam mo, Pastor, meron din ako nabasa tungkol sa karanasan ng mga sundalong Romano sa kanilang mm. kapanahonan na talaga palang sila'y alert dahil pag sila natakasan, takasan nang ang yun, ang kanilang kamatayan. So pag natakasan ka na, isang binabantayan mong nakakulong, mm. nakapreso, ay talagang magpakamatay ka na. Ito yung background noong, si Pilipos. Noong, oh, sa Pilipos na, na nabuksan ang rehas dahil nagkaroon ng na lindol. Okay. At nung makitang may makakatakas na mga bilanggo, ay mas maigi pa pala sa kanilang panahon noon, magpakamatay na lamang uh. ang isang sundalo kaysa ikaw ay paparusahan at pahihirapan. Yeah. So makita natin ngayon ang disiplina ng mga sundalong talagang sila ay uh, talagang always alert, watchful. Akala, at yun ang magandang larawan ng isang Kristiyano. Kala kasi nito sundalong ito na bantay ni Pablo at ni Silas, na tumakas na sila. Mm huwag -hmm. na sana. Mm -hmm. Sabi, huwag mo sakta ng iyong sarili, narito kami. Yeah. At dahilan doon, tanong ng sundalo, anong gagawin ko para maligtas? Yeah. Naging binhi yun para itong Roman soldier na ito ay mahikayat. Maging isang mana ng Okay. Yan, napakaganda. So, napakahalaga na tayo palaging armado, mm -hmm. laging bihis, nakagayak sa pakikidigma. pakikitigma. Ngayon ay ating pag-aralan ang likas ng bawat kasangkapang ito na pandigma o ang baluti ng Dios. Uh, Diyos o yung tinatag natin spiritual weapons. Yes. Ah uh, may binabangin dito una ay yung bigkis na katotohanan. Uh, at mayroon din baluti ng katwiran. Ano ba, Pastor, itong mga... Siguro mas maganda kung ating maipaluwanag na mm. mabuti ito. At bakit kaya ito ang mga ginamit ng mga kasangkapang pandigma na ilustrasyon sa ating spiritual na mga pakikipagbaka? Una yung big kiss ng katotohanan. O, Sir Ben, uh, alam mo naman kung saan ginagamit yung big kiss, ano? Uh -huh. Yan ay sa uh -huh. sin, parang niya, sa, uh, sa uh, parang baywang. sa 'Yung mga batang mga sanggol ng bagong panganak, binibigkisan niya ano. Yung yung bigkis na 'yon ay itinatali sa kabuuan ng nung tiyan uh -huh. at yung pusod. Yung pusod ay tinatakpan. Uh -huh. Para yung pusod ay hindi ma infection hmm. Para ang sanggol ay lumaki na ligtas sa anumang sakit na dala ng postnatal birth. So, gano'n din tayo, yung pamigkis natin hmm. pero hindi sa tiyan nalalagay ating bigkis. sa kayo, bigkisan ninyo ang inyong pag-iisip, di ba? Mm Huwi -hmm. ka din ni San Pablo. So, ang bigkis ng ating pag-iisip ay ang katotohanan. Katotohanan. Upang hindi mabahiran ng kasinungalingan at kabulaanan ang ating mga isipan, mga filosopya ng ating buhay at lahat ng mga katotohanan, karunungang pumapasok sa ating pag-iisip. Yan okay. ang bigkis ng katotohanan. Oh, para maproteksyonan ang ating kaisipan. Yes. Na dalisay lamang ng mga aral ng Panginoon, mm -hmm. uh, siyang na nakapalaman dito. Maganda siguro, Pastor, na aking basahin ang sinasabi dito sa Epeso 14. 6.14. Ang wika, magsitibay nga kayo na ang inyong mga baywang ay may bigkis na katotohanan, na may sakbat na baluti ng katwiran. So, maliban dito sa bigkis na katotohanan, ay meron pang... Uh, uh, Baluti, baluti, ng katwiran. Ano naman ito? Papa? Yung baluting yan, sa ngayon sa paglarawan, eh, parang mat matigas na, na leather an, Leather. Pagkatapos ay... Dito ma sa may abdomen. Dito, dito pa sa baba naman. Pa baba. So, oh, oh. Para ma-protection na naman itong bahaging ito ng, ng sundalo. At yun ay parang nababalot ng kahoy. Para tamaan man itong lugar na ito, ay mayroong protection. So, itong baluting ito ay mahalagang bahagi ng kagayakan ng isang Roman soldier. At yun ay tumutukoy sa katuwiran, the uh -huh. breastplate, ano, the breastplate of righteousness. Dito yun, pataas dito, sa dibdib na kanan. Uh -huh. Breastplate so, of So, magandang larawan yung pagkabihisa ng katuwiran. Mm -hmm. So, bilang mga mana ng palataya, mahalaga tayo nabibihisa ng katuwiran ng Kristo. At yan ay protection sa puso dito uh -huh. sa bahaging ito ng kuhan. Kaya yung ating katuwiran, ito sa simbolo ng ating Panginoong Heso Kristo. Ang ating puso ay dapat na maging matuwid sa harapan ng ating Diyos at ang baluting ito ng katuwiran sa ating dibdib ay simbolo ng ating Panginoong Heso Kristo na, na siyang ating katuwiran. So dito sa dakilang tunggalian na nagaganap, ay napakahalaga na tayo ay protektado. Mm -hmm. At ang ating proteksyon ay ang uh, katotohanan at ang katwiran. Yes. Na sa ating pamumuhay sa lupang ito mga kapatid, ay saan man tayo pumunta, marami tayong makikita kono ano ng mga bagay na maring umagaw ng ating pansin, ng ating kaisipan. At nariyan din ang mga turo ng sanlibutan na pinagsisikapang ang ating kaisipan ay marumihan. Uh, pero ang sabi nga rito ay natin ang big kiss na katotohanan. Hayaan po natin ang ating mga kaisipan ay palagi maging dalisay sa harapan ng Panginoon. Gayun din naman itong baluti ng katuwiran. Yung righteousness, yung katwiran, wika, ito ay doing what is right. So ito ay moral. Oh. pinag-uusapan dito ay mga issue, mga bagay na moral. At pag sinabing moral, ito ay nakabatay, nakareflect sa kautusan, di ba? Hmm. Ang matwid, o ang tama, ang moral na ginagawa natin ay pagsunod, sunod sa kautusan ng ating Diyos. Yan ang ating katwiran. Oh. At uh, ang modelo natin, walang iba kundi ang ating Panginoong Heso Kristo na siya tinatawag na the Jehovah Chidkeno, Christ our Righteousness. Sa Jeremias 23, sa isya tayo. Oh. Dito rin may binabanggit na isa sa pinakamahigpit na uh, kasangkapang ginagamit ni sa tanas upang tayo ay daigin ay yung tinatawag na discouragement. Yes. At ang pantapat yan talaga ay yung, uh, yung katotohanan. Ang, pang, ang kaaway gumagawa kung dumadati sa pagsubok at pagka tayo ay nasa mga pagsubok ay nariyan yung mga joke ni satanas na tayo ay nakalimutan na ng Diyos, na tayo ay hindi na mahal ng Diyos. Uh, marami siya mga bulong sa ating mga kaisipan, pero panghawakan natin ang katotohanan. Mahal tayo ng Diyos, hindi niya tayo pababayaan. Kung tayo man ay nasa ilalim ng mga pagsubok, manatili lamang tayo matatag. At huwag nating hayaan na ang kaaway ay makakuha ng lugar sa ating kaisipan. Hayaan po natin ang ating pag-iisip ay nakapakuha lamang kung anong katotohanan panghawakan natin ang katotohanan at tayo sa hubad ng magtatagumpay. Mm -hmm. At yun ang gusto ng ating, ating Panginoon, at yun ang pinag natin ngayon na kung paanong ginagayakan tayo para sa pagtatagumpay. At itong pagtatagumpay nito hindi lamang para sa atin. Uh, kung tayo na nagtagumpay sa mga pagsubok, huwag natin kakalimutan mga kapatid ang ating mga karanasan. Kung ating ibabahagi sa iba, ay magiging inspirasyon din sa iba yon na sila man ay maging matatag. Uh, na sila ay ma manghawak sa katotohanan at mabuhay ng ayon sa kalooban ng Panginoon. Siyang mahalaga pang sangkap ng kagayakan kristyano ay yung panyapak, yung sapatos, oh, uh yung -huh. Ang sapatos ng Roman soldier ay do sa ilalim ay merong para mga pako. Para pako. Para uh -huh. pagtapak ay Batatag. steady hindi uh hindi -huh. dudulas so, ano nak uh -huh. talagang Para bagay yung golf shoes. Oo. Uh -huh. Yung golf shoes oh. kasi, nagsusuot ang mga golfer na sapatos oh. na ito para pagtayo nila, matatag. pag swing nila, ganun na matatag. Hindi, hindi ba -dulas. sila dudulas, mm -hmm. hindi sila ma of balance mm -hmm. So, ganun din. Ang Roman soldier ay merong mga golf shoes. Panyapak na, na paghanda. Paghanda sa Ebanghelyo ng Kapayapaan. Kapayapaan. So, dito ipinapahayag yung uh, uh, kahandaan. Diba, pagkatatakbo na, talakad na tayo, talagang mm -hmm. sapatos ay talagang ready na. Oo, oh, may mga oh. spike. Oo, ano. oh, talagang ready to go. Mm -hmm. At ganoon din naman na ito'y bahagi ng mga paghahanda na ang ebanghelyo ay atin ang ipapahayag. ay Meron din naman binanggi isa banal na kasulatan na maganda ang mga paa ng na mga nagdadala ng uh, pabalita. Mm -hmm. ng walang hanggan. So, may binabanggit din dito na isa pang kasangkapan, ang kalasag ng pananampalataya. Mm -hmm. So, ano ito pastor na ano? Na magandang ating basahin dito. Ang sabi ay, Ta, sa Kapitulo 6 ng uh, Epeso, Talatang 15, At ang inyong mga paa ay may panyapak na paghahanda ng Ibanghelyo ng Kapayapaan. Buko dito ay taglay ninyo ang kalasag ng pananampalataya na siyang ipapatay ninyo sa lahat ng nangag niningas na suligi ng masama. Yeah. Yan yung... Kalasag na hinahawakan, no? Pang-pandepensa oh, yan. Para na dito sa Kalibaw kamay. Kaliba depende sa kanyang posisyon. At position. yan ay, ang sabi dito ay, mayroon siyang taas na nasa apat na uh, talambakan. Mm -hmm. Four na may, by two and a half. Oh, four by two and a half. Talagang uh -huh. malaki-laki ito. At ito yung ginagamit nila, pagka may mga pansalag nila, kung uh, may mga pana, yes. uh, ito yung mga pangharang nila. Ay, ang mga pana nung araw ay, uh, ang ay, parang may apoy. may apoy. Kaya yun ang pagsinalag nila yun, yeah, may ingatan talaga sila. Mm -hmm. At marami namang salat, uh, sinasabi sa banal na kasulatan mm -hmm. na ang kaaway gumagawa, marami mga panan na ipinupukol sa atin. Na kagaya ng mga, mga tukso at mga kasalanang hinahangad ng kaaway na tayo bumigay. Pero kapag ka uh, meron tayong itong uh, kalasag ng pananampalataya, ay naiilalayo tayo sa marami mga uh, kabiguan. Ano pa, Pastor, ang ating nakita rito ng mga kasangkapan? Uh, meron dito itong turbante ng kaligtasan. Mm, helmet. Oh, ano? uh, helmet. Ang magandang ating nang basahin ang sabi rito. Sa 17. Uh, sa 17. Uh, ng Kapitulo 6 ng Aklat ng Epeso. At magsikuha rin naman kayo ng turbante ng kaligtasan. Ito yung helmet of salvation. Mm -hmm. At ng tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. So, dalawa yung binabanggit dito, Pastor, na mga kasangkapang pandigma mm -hmm. na napakahalaga na sa lahat ng pagkakataon ay ating suot-suot yung helmet. Alam mo, ay ako ay ilang beses nakakita sa aking mga paglalakbay oh. na na motor Ay ka, kahapon lamang ay minakita ako na ma, maagang maaga ako ng madaling araw, nagbiyahin na ako. Pero minadaanan ako isang motor na bumaliktad. Oh. At uh, dalawa sila, yung isa'y babae, naka-helmet, pero nakita ko, basag yung helmet. Uh, siguro, ang sabi ng kinakay, dapat talaga ika ang helmet ay yung original nga kasi ulo natin yan, dapat bantayan. oo oh. Eh, ganyan din sa ating mga pakikipaglaban. Ang helmet natin, ay eh, hindi po pwede yung basta-basta lamang kasi ulo ito. Mm -hmm. Ang sabi ay, pag uh, na disgrace yung kamay, ay, di may pampalit daw sa mm. pasa kamay. May pampalit sa pa, mm. pero ang ulo, walang pampalit pa, mm -hmm. <laughs> So, gayun din naman ay bantayan natin ang ating mga uh, ulo na meron tayong turbante ng kaligtasan. At Naalala, then, uh -huh. Sige, pastor. Naalala ko noong mga 1970s, ako yung nagmumotor eh. Mga lima hanggang anim na taon akong gumamit ng motorsiklo. Mm -hmm. Ay, yung helmet ay eh, talagang palaging bahagi bahagi. Nakatali yung Oo. helmet do sa manobela para anytime na kailanganin, andun siya. At saka nakita po natin ngayon ang daloy natin trafiko at nalaman na napakarami mga, mga lalawigan natin at mga bayan. Kaya nakalagay na yun, no helmet, hmm. no ride. Labag sa batas Oo, ngayon. Kasi sa yun yung ginawang mga batas na dahil nakita nilang napakarami ng aksidente na namatay dahil walang suot na helmet ay tayong pumapasok sa sa tunggalian, sa pagitan ni Kristo at ni Satanas, hindi tayo po pwedeng lumakad na wala rin helmet. Mm. Ito'y napakahalaga dahil uh, uh, delikado, napaka-delikado. Kaya tama yung sinabi ka ngayon sa atin na, na palaging suot ang ating mga kagayakang pandigma. Itong helmet na ito ay dumarating sa atin bilang isang kaloob. Kaya huwag tanggapin ninyo ang helmet na ito. At ang helmet ay simbolo ng kaligtasan. Uh -huh. o ng pag-asa ng kaligtasan. Ang tao kasing niligtas na ng biyaya ng Diyos, ang siyang numero unong kinakatalo ng Diyablo. Uh -huh. Yung taong wala pang kaligtasan, di pa nakakaunawang kaligtasan, eh hindi pa, ha? kakampi ko yan eh. Uh -huh. Pero oras na tumanggap tayo kay Kristo, lumipat tayo sa panig ni Kristo, tayo na ang punteriya ng Jablo At dito inaalok sa atin ang kaligtasan tapos magitan noon ay na-identify tayo, nakikilala tayo ng anak ng Diyos at isang kawal na babaka sa mga katusuhan ng diablo. Ito yung isang itang isang armas ito okay. ng defensa Depensa. laban sa kaaway. Uh, Pastor, pero dito sa aklat ng mga awit, mm -hmm. titignan natin ha, sa uh, mga awit 140. Mm -hmm. Sa verse 7, ganito ang wika. O Diyos na Panginoon, nakalakasan ng aking kaligtasan. 'Yon tinakpan ng ulo ko sa kaarawan ng pagbabaka. Yeah. itong tinakpan ng ulo, ito na 'yung helmet. Yes. Ito na 'yung turbante ng kaligtasan. At sino ang active dito? Uh, ang Panginoon ang mismo, ikaw ang naglagay uh -huh. ng helmet nito. Oh, uh, kaligtasan. Ang, ang kaligtasan ay gawa ng Diyos 'yan eh, na uh -huh. atin lamang tinatanggap. So ang atin lamang ay tiyakin natin na tayo palaging nasa kamay ng Panginoon at ligtas. So ano man ang ating pasukang pakikipagdigma, wala tayong dapat ipangamba sapagkat ang, ang turbante ng kaligtasan ay ating palaging bihis. Medyo uh, alanganin ako doon sa translation ng turbante. Mm -hmm. Yung turbante kasi... Parang yung mahabang oh, panali, no? oh, na tela, no? ito oh. yung suot ng mga natin galing oh. sa Mindanao. Oh sa Middle East countries. Pero dito, ang helmet ay talagang ibang kasangkapan niyari ito. Uh -huh. Meron ito sigurong aloy ng bakal para talagang matibay. Mabagok man, uh -huh. matumba man o mahulog, pag tumama yung helmet, may sanggalang. Ito hindi naman siya basta panali kasi makikita naman natin ang larawan hmm, ng mga na. sundalong Romano noong unang hmm. panahon. Talagang... Pastor, yung kanila pong gamit na helmet ay hindi naman po yun mm. parang tela lang. Ito yeah talagang bakal ito. Uh, uh -huh. Ay yung ating mga gamit na helmet ngayon ay mga plastic pa plastic. yung iba. Oh, pero ito ay bakal itang mga gamit nila. Mm -hmm. Ganoon ka yung kanilang mga ulo. Uh, at yun ay sumasagisag sa sa kaligtasan. Di ko alam kung tiyak ang kaligtasan natin kay Kristo. Di ko alam kung paano po yung translation na turbante niyan. Ang turbante direct translation ng turban. Ah ah. nga parang parang headwear uh -huh. lang 'yun eh. Para sombrero lang 'yun eh. Ah, naginad. Oo. Parang kasi 'yun ang kaisipan na yao mata ulo. Pero ditoy defense, defense number one. Oh. Ano? At saka ang background po nito, Pastor, ay tinitingnan ni Pablo ang mga sundalong Romano na hmm. nagbabantay sa kanya. Nakita uh -huh. niya kung paano ang kanilang mga tindig at ang mga ulo ay talagang na, nasuotan uh -huh. ng uh, ng helmet. Uh -huh. Okay. ang isa pa, ay yung sandata mismo. lang, oh, yung ating sword of the spirit. Uh, na ito ay sumasagisag sa salita ng Diyos. Na ito yung pinaka, kung sa iba mga kasangkapan, ito ay protection lang. Pero itong sword nito, ito, yung espada na ito, ay talagang Ofensa. opensa, ito. Uh -huh. uh, na ito yung gagamitin natin. So, hindi lamang siya pang depensa, ito ay pang opensa pa rin. Mm -hmm. Na dito pinapayag, gamitin natin sa salita ng Diyos na ito yung kasangkapang sa pamamagitan nito ay susulong natin ng uh, karya ng ating Panginoon. At binigyan ng paglarawan ang ang sandatang ito, ito ang espadang ito ay dalawang talim. Yan ang mm. Roman Roman sword eh. Magkabila oh, ang talim. Na mayroong function ito, humihiwa hangga sa ka, ano, hanggang sa kasulok-sulokan, oh. hanggang sa paghiwalay ng buto at saka ng laman. ng laman. Yan ang sinabi ni Pablo. Yan ang kapangyarihan ng salita ng Diyos. Yeah. At dito ay, actually, ang ating Panginoon Susi nagbigay ng magandang halimbawa doon sa tinatawag na pagsubok na kanyang dinaanan sa ilang. Mm -hmm. At yan ay napatala sa aklat ng Matthew kapitulo 4. Alam natin yung tatlong mga mabibigat na pagsubok na mm -hmm. kanyang dinaanan ay ang kanyang ginamit dyan ay ang salita ng Diyos. Mm -hmm. Ang sword ng Espiritu. Okay, so ano pa ang maaaring natin makita na kasangka uh, uh, paggagamitan ng sword? Ang isa pang kasangkapan, bagamat hindi na ito aktual na material na weapon Oo. ay yung panalangin. Panalangin. Sa Epeso Kapitulo 6 sa Talatang 18 na magsipanalangin kayo sa Espiritu ng lahat ng panalangin hmm. at daing sa buong panahon at mangagpuyat sa buong katiyagaan at daing na patungkol sa lahat ng mga banal. Pastor, magandang ating pasinin dito na ang talatang 18 mm -hmm. ay tumutukoy dito sa mga naunang mga talata. Yeah. na Nakaugna ito. Yan. No, so makita natin ang, uh, ang panalangin binabangin dito, hindi ito kasangkapan. Pero mahalaga ang panalangin sa pagsusuot ng mga kasangkapan ito na ating mga tinalaki sa mga naunang mga talata. Yeah, at ang payo ay patuloy ang manalangin. Ah, tuloy, tuloy. Hindi paminsan-minsan, hindi pansamantala o kaya ay tsaka na, mamaya na, kundi palagi ang manalangin. Wika ka hmm. pa nga sa, sa Thessalonica ay pray without ceasing. Pray without ceasing. Ano tuloy -tuloy. kaya tuloy. Ang ibig sabihin nito ay uh, palagi, ang spirit ay palagi nandoon sa hmm. mode of uh, praying. Hmm na anuman ang ginagawa talagang aware palagi tayo na tayo nakaugnay sa sa itaas. So ito ito mo ko siguro Pastor Ben, hindi lamang sa frequency ano, ng panalangin Hindi lang sa frequency kundi yung yung attitude, yung espiritu. Yung, yung diwa natin uh, yung, ay palaging yung, yung, ka yung kalagayan ng kaisipan na laging nakatuon uh, naka sa sa, sa itaas. Uh -huh. So yun yung paglalarawan dito. At yung binabanggit ng mga iba ibang mga kasangkapan, kung isusuot man ito, kung gagamitin man ito, Nandito talaga pa rin yung panalangin mm -hmm. kasama yon. Oh, so napaka-ibig sabihin eh napakahalaga ng uh, pananalangin sa ating pakikidigma. At saka alam mo pa, sir, ako yung minadinig noong isang kwento. Mm -hmm. Isang sundalo ay inassign sa Mindanao. Uh, ang lalaking ito na sumbagong graduate lamang na sundalo ay hindi naman siya yung sasabihin nating religious. In fact, hindi siya marunong manalangin. Pero ang wika niya nung bumalik siya dito sa Luzon. Uh, ikinuwento niya ang kanyang karanasan kung paano siya natutong manalangin. Mm. Ay nung daw nagkakabarilan na at nagkakaputukan na, mm. ay talaga raw hindi siya marunong manalangin. Pero napansin daw niya, wala na siyang tigil ng kapapanalangin. <laughs> so, uh, dito makita rin natin, sa panahon ng digmaan, ay ang mga sundalo, pa. marami pala mga sundalo sa panahon ng mga barilan, panay-panay eh, din ang panalangin. Ay siguro, ganito rin tayo mga sundalo ni Kristo. Mm. Ay hindi natin, hindi na we cannot afford to not to pray in samantalang tayo may pakikipaglaban. Hmm. Sabi nga sa panahon ng engagement sa mga putukan kanya, abay talagang uh, ang panalangin sunod-sunod din. uh, <laughs> oh, so ganoon din tayo mga sundalo ni Kristo. Ang problema lang pa Sir Ben ay baka lumabas ang isipang kaya lamang tayo mananalangin sapagkat kailangan nating manalangin. <laughs> ah. Ah. Pero payo sa atin eh patuloy ang ating manalangin. Ah. Posible ba 'yon na kahit na uh, ano ginagawa natin, naglalakbay tayo, naglalakad, mm. kumakain, umiinom, uh, pupunta sa isang lugar, nag-aaral, nagtatrabaho, ay nananalangin tayo. Ah, Totoo po 'yan. Kada naglilinis ka ng mm. kusina, Panginoon, habang naglilinis ako ng kusina, linisin mo rin po ang aking ah. ang aking puso, ang aking pag yeah. Pastor, yun po isang karanasan ko na, mm. na i-share ko rin ng hindi pa katagalan. Mm. Ako kasi ay may garden sa aming bahay. Mm. At napansin ko yung aking mga halaman, paning may maraming mga bugs ba na mm. yung... Ay, ayokong gamamit ng mga pang-spray. Dahil ang gusto ko ay talagang yung natural lang lahat. Mm. So, ang ginagawa ko na lamang ay pagka umaga-umaga, ay aking pinapatay. Gin, tinatapi mm. ko gano'n. Ay, samantalang yung pumapatay ng gano'n. Pag napatay ko, sabi ko, Binahinahanapan ko pa, asan pa yung mga bags na yan. Bigla ko na isipin, sabi ko, Panginoon, ay sana ganito po rin, hinahanap ang mga kasalanan sa akin puso at pinapatay mo yung mga kasalanan. Habang pag minakita ko, ipapatayin ko ganon. Panginoon, patayin mo rin yung mga kasalanan sa puso ko ngayon. So, ang <laughs> okay. punto ko rito ay yung attitude of pray, uh, praying. Yeah, so... Na ano man ang ginagawa natin, na naging karanasan ko rin, Pastor, yung ako'y naglalaba. Hirap mm -hmm. na hirap ako doon sa minamansana kong damit na uh -huh. ginagamit ako ng Clorox ay puti naman yung damit, kaya lang ay nag nagkaroon ng kalawang, talagang binudburan ko ng maraming Clorox. Ay dinabutas. Ay hindi pa rin man, pero talagang <laughs> mahirap talaga. Pero alam mo kung baka si ko talaga, manalangin na rin. Sabi ko, Panginoon, sabi ko, tanggalin mo. Ganito rin tanggalin ang kasalanan sa puso kung mah mahigpit ang kapit sa puso. <laughs> <laughs> ah, ang okay. punto rito mga, mga kapatid ay, Uh, sa anumang sandali, pwede tayong manalangin. Hindi kinakailangan lumuhod, hindi kinakailangan nakapikit. Uh, pero yung ating espiritu, yung ating diwa ay palagi nakikipagnayan sa ating Panginoon. Mm -hmm. Ito ang itong kaisipan nung sinabi ni Pablo na uh, palagi ang nananalangin. Okay. Uh, kagaya rin ang binanggit sa ibang mga talata natin nabasa na palaging dihis ang mga kagaya kang mm -hmm. pandigma. So, ang panalangin ay hindi dapat na circumstantial. Mm, hindi lamang dahil may kailangan. Oo. Kundi uh, ito'y atin ang ano, ang sabi nga ito'y lifestyle na. Yes. Kung ikaw'y masaya, panalangin. Kung ikaw'y malungkot, malungkot, panalangin. Yes. Kung ano man ang ginagawa, panalangin. Yes. At kahit napakaingay ng kapaligiran, pwede pa rin manalangin. Dahil mm -hmm. kahit hindi bumubukang ating bibig, ito'y nababasa pa rin ng ating Panginoon. Yes. Kaya napakaganda. At merong mga sangkap ang panalangin. Parang acronym ito eh. Acts a -C -T -S. Mm -hmm. A is for adoration. Mm -hmm. Pagpupuri, pagluwalati sa Diyos. C is for confession. Kung mm -hmm. kumpisal natin ang ating mga kasalanan. At ang panalangin, Pastor Ben, ay dapat na uh, merong objective. At ang panalangin natin ay hindi yung Panginoon, patawarin po ako sa marami kong mga kasalanan. Uh -huh. -kailang Specific particular. Kung particular. Kung ano yon? yun. Ang sagot ng Panginoon sa atin eh, Anak, ang dami mong kasalanan. Alin uh -huh. ba dyan ang hinihingi mo ng tawad? Uh -huh. Tiyakin mo naman. Oo, uh -huh, kasi hindi man lahat ng kasalanan uh -huh. ng patawad. Ano? Yeah, Pero may mga pinipili siyang hihingi yeah. ng mga ano. So, Iniisip lang. Kaya mag particular talaga sa prayer. particular sa, sa prayer. Oh -oh. Tama po yan. Yung TA, Thanksgiving. Magpasalamat tayo sa Diyos sa lahat ng maliliit at malalaking bagay na pinagkakalob sa atin. At yung S ay supplication. Dadalangin natin ano mga special need natin, ano man ang kahiligan natin para mas tugon ito ng Diyos. So, A, C, T, S. Uh -huh. Adoration, confession, thanksgiving, and supplication. Yan ang mga mga, mga guide sa ating Aha, pananalangin. yung mga ingredients. Yeah, maganda po yan. Um, actually po, walang secret formula. Mm -hmm. o wala si actually yung kapangyarihan yung sabi natin pag ginamit mo ito. Mm -hmm. Pero ang punto lang po nito ay ito mga pantulong upang kumagkagayon mm -hmm. yung ating pananalangin ay may direction ba? Yes. O, guided. At uh, sabi nga sa atin sa Thessalonica, eh, kamisan din natin na natatamo ang sagot sa panalangin sapagkat hindi tayo marunong manalangin. We ask amiss. O kaya ang wika pa sa ni, ni, ni uh, -awit na si David, hindi natin natatanggap ang tugon sa panalangin sapagkat pinakukundanganan natin ang kasamaan sa ating puso. So, ang paglapit sa Diyos ay dapat nabunsod ng isang pusong mapagpakumbaba, humihingi ng patawad, nagpapasalamat at uh, tumutingin sa itaas sa Diyos na siya lamang tanging malalapitan natin sa lahat ng ating mga pangailangan. Pero meron pa isang mahalagang sangkap ang panalangin, Pastor Bene. Eh. Ano po yung yun? prayer of intercession. Ha, ah, po, ito po isang uh, mapakandang pag-uutos din natin, Panginoon, na magdalanginan kay si Sisetsa. So, ibig sabihin ay meron tayong ipapanalangin. Mm -hmm. Uh, prayer of intercession. Yung ibang tao. Ibang tao. Ano mga mm -hmm. bagay na, ano mga mga panalangin na hindi tungkol sa sarili, mm -hmm. ito ay prayer of intercession. Yes. At ang pinakamodelo ng intercessory prayer ay mababasa natin sa Juan 17. Ito yung sample ng intercession na ibinigay sa atin ng ating Panginoong Heso Kristo. At yung prayer of intercession natin ay maaaring panalangin ukol sa pagpapagaling ng may sakit, ukol sa conversion ng isang tao, paring members ng family, kaibigan, o sino mang naabot ng influensya ng ating buhay, maring ito intercession upang ang taong ito ay manumbalik sa Diyos. Yung mga ganun mga sangkap ng panalangin sa pamamagitan ng ating panalangin ay dinidinig ng ating Diyos at binibigyan ng kaukulang lunas. Yeah, napakaganda. Kaya dito sa ating lesson na tinatalakay ay binanggit dito na ang prayer should always be the first line of defense. Maganda mm -hmm. ito. At ito ay isang bagay na palagi ang ginagawa. So hindi lamang uh, hindi lamang yung okasyon o hindi lamang yung nananalangin lang dahil may kailangan. Uh, Hayan po natin ang panalangin maging lifestyle na natin. Uh, sa bawat sandali tayo malaya lamang na nakakalapit sa Panginoon sa panalangin. Mm -hmm. Okay, Pastor. Um, dito sa ating uh, napakagandang ibahagi natin sa mga kapatid natin at mga kaibigan, itong sinabi ni Ellen White, na napatala sa kanyang sinulat na aklat, Sons and Daughters of God, sa page 328. Hayaan po niyong aking basahin. Ganito pong wika. In every soul, two powers are struggling earnestly for the victory. Unbelief marshals its forces led by Satan to cut us off from the source of our strength. Faith marshals its forces led by Christ, the author and finisher of our faith. Hour by hour, in the sight of the heavenly universe, the conflict goes forward. This is a hand-to-hand -hand fight. And the great question is, which shall obtain the mastery? this question it's must decide for himself napakaganda mga kapatid mm -hmm. ano na dito ay sa tunggalian sa pagitan ni Kristo at sa Satanas tayong lahat ay involved Merong magtatagumpay pero ang tanong sino ang nagtatagumpay mm -hmm. ang Diyos ba o ang kaaway tayo ba o ang kaaway ang kaaway ay palagi nagsisikap sa pangungunan ni Satanas na tayo mapalayo sa Diyos tayo ba'y nakikipagtulungan sa Diyos o nakikipagtulungan kay Satanas? Mm -hmm. So anong buhay ang ating ginagawa sa araw-araw? Huwag nating kakalimutan ang ang uh, ang motif ng uh, great controversy mm -hmm. na sa araw-araw ito nagpapatuloy ang labanan ay araw-araw na nagaganap. At sa labang ito, ito hindi lamang basta laban kundi hand-to-hand -hand fight. Mm -hmm. Mahigpit ang labanan. Bawat sandali ay mayroong nagtatagumpay. Bawat sandali ay mayroong nabibigo. Sana ipasyahan natin, sa bawat sandali ng ating buhay, ay tayo yung nagtatagumpay at naisusulong ang kaharihan ng ating Panginoon. At ang issue na involved dito ay iisa, mm -hmm. kaligtasan o kapahamakan. Ngayon, doon sa leksyon natin araw ng linggo, mayroong binabanggit doon na pahapyaw tungkol sa talinhaga ng sampung dalaga. Mateo 25 uno hanggang 13. Na ito'y kumakatawan sa iglesia. Pero sa iglesia ay may bumubuong dalawang grupo mm -hmm. ng mana ng palataya. Yung lima ay pantas, yung lima ay mangmang. Mm -hmm. So sa kabuuan nito 10 kaanib sila na iglesia, mga oh. mana ng palataya ito. Oh. At iisaan ka lang adikain. Sila ay nagahanda gusto nilang makasama sa pagdating ng kasintahang lalaki doon sa kasalan. Makapasok sila. Kapwa sila merong ilawan, di ba? At ang ilawang iyon ay nangangailangan ng langis, simbolo ng Espiritu Santo. Kaya itong dalawang grupong ito ng pantas at saka ng mga mang nagtungo doon sa kasalan, pero nagtagal ang pagdating ng kasintahang lalaki nakatulog itong dalawang grupong ito ng Pantas at Mangmang. Para silang nakatulog? Nakatulog. Hmm. Pareho. Paggising nila kapwa, inaayos nila yung kanilang ilawan, nasumpungan nung, nung mangmang na nauubos na ang kanilang, kanilang langis, langis ng Espiritu Santo. At yung mga pantas ay may sapat sila. Papalapit na yung kasintahang lalaki, humihingi ng ihiram ito mga mangmang doon sa mga pantas ng, ng langis para mapatuloy yung kalang ilawan. Hindi kasi sila makakasama sa kasalan, sa, sa, man, kung walang langis, walang langis at ilaw ang kanilang ilawan. Kaya lumabas sila, mang, bumili kayo sa pamilihan, hindi namin pwedeng ibahagi itong aming langis. Lumabas sila, pero hindi sarado na sila, hindi na sila nakasama. Oh, pagbalik nila wala na. Tapos na, na lumakad na ang ang okasyon at naiwan yung limang mangmang -mang na dalaga. Ano ang leksyon doon, uh, Pastor Ben? So dito ay kailangan lagi tayong handa. Laging handa. Laging handa na kung magkaroon man ng delay sa pagdating ng ating Panginoon, ay tayo na nanatili. Eh. Laging, na, na, laging sapat. Ang langis sapat ang langis. At ang langis na tinutukoy na ay ang banal na espiritu. Yes. At ang banal na espiritu ay, ang sabi nga just a prayer away. Mm -hmm. Kapag hiniling natin ang banal na espiritu, na sumaatin siya, siya sa atin. Yeah. Ako'y naniniwala na bawat sandali na ating buhay, mga kapatid, ay hayaan po natin ang banal na espiritu ay palagi ang nagahari sa atin. Anyayahan natin siya na palaging manahan dito sa ating puso at siya patuloy na maganda sa atin sa pagdating na ating Panginoon. Hindi okay. lamang sa pagdating natin ating Panginoon, kundi tayo ay maging handang-handa rin sa ating mga pakikipaglaban, sa ating pagganap ng mga gawain inata sa atin ng ating Panginoon. Ang kalunos-lunos Pastor Ben, eh, membro ka na nga ng iglesia. Mm -hmm. Nasa iyo na nga ang kaligtasan, nakasulat na nga iyong pangalan doon mm -hmm. sa talaan ng aklat ng buhay, doon sa talaan ng pa. iglesia. Ay waglit ka pa rin. Nawaglit pa. Nawaglit pa rin. So ang buhay ay napaka-selang. Hindi mm. tayo maaring mabuhay na at makipagsabarang sabi natin eh, hindi bali, magtatapat na lang ako pagka mm. na yung Sunday no. Mm. Yan yung na ko sa iba. Mm. Hindi bali, magsisigla na lang ako pagka tapos na yung aking pinaparal ng kolehyo. Mm. Oh, hindi bali ka pagka nag-retire na ako at saka na lang ako mm. sisimba palagi. Sakana, sakana. ay napaka-delikado nito mga kapatid sa hindi natin alam kung hanggang kailan tayo mabubuhay sa lupang ito. Tiyakin natin kapag dumating ang sandali na tayo kukuhanin ng Panginoon ay tayo ay handa sa lahat ng pagkakataon. Ngayon, isa pang patibong na para nakaumang sa atin, yung pag-asam natin, yung mapalad na pag-asa natin sa pagdating sa ikalawa ng ating Panginoong Hesus Kristo. Nakatu nakatuon tayo din eh sa second coming. Pero, mm -hmm. Pastor Ben, baka hindi natin abutan yung karanasan ngayon. Yun. Mm -hmm. Nagahanda tayo sa second coming, pero ang tanong, handa ba tayo ngayon? Uh -huh. kung, kung biglang dumating sa atin, hindi inaasahan ang pagtawag ng kamatayan, handa ba uh -huh. tayo? Yan sa kamatayan. Kung dumating ang kamatayan, ay di talagang Tapos na. maaring wala pa nga. Sabi natin, may delay nga. Wala mm. pa ang Panginoon. Mm. Pero ang tanong, tayo ba naman ay nakahanda? Mm. Kung may mangyari sa atin mamaya, hindi natin alam. Uh -huh. Pero tayo ba ay nakahanda? At saka bukod doon, Pastor, ay meron pa tayong isa rin kinakailang mm -hmm. Ang pagbuhos ng banal Espiritu. Mm. Na alam po natin ito'y magaganap bago ang pagparito na ating Panginoon Dahil sa pagbuhos ng banal Espiritu, dito tayo makapangyarihan gagamitin pa ng Diyos tayo ay mayroon ng banal na espiritu. Tayo gumagawa na sa kanyang bukiran. Pero sa sa huling kapanahon ay ibubuhos pa ang malaking takal ng banal na espiritu. Yung tinatawag na huling ulan. Yung right? huling ulan. Na dito ay mga ngaral tayong may katapangan, tayo gagawa na may kasiglahan, na nag-uumapoy sa pananampalataya. Tayo gumagawa na, hmm. pero kailangan pa natin ang pagbuhos ng banal na espiritu. At yun magaganap kung ngayon ginagawa na natin ating bahagi na tayo nakikipagkaisa sa banal na espiritu ang huling ulan ng Espiritu Santo ay darating sa takdang kapanahonan. Mm. Ang gawain nito ay para anihin ang nahinog na bunga mm. at para sa makapangirihang paraan ay tapusin ang gawain ng Ebanghelyo sa lupa. Mm. Pero Pastor Ben, maaaring ang Espiritu Santo ang huling ulan, ng wika na El ay dumarating na, pumapatak na sa palibot natin pero tayo ay waglit. Paano kaya? Ang wika din niya, kailangang masakdal muna ang gawain ng maagang ulan ng Espiritu Santo. Pagka nasakdal yon, the Holy Spirit in the latter rain has perfected its work in our lives. Nasakdal ang gawain sa ating mga puso. Darating at darating ang Espiritu Santo sa huling ulan at tayo ay ligta. Amen. So, kinakailangan masakdal ang gawain ng maagang ulan ng Espiritu Santo sa atin. Para bang yung sa, sa Batangas may na gatulyapis eh. Mhm. Mm ano yung yung palay, pagka ah. malapit ng mahinog, mm -hmm. sumisikat ang araw, pumapatawag ang ulan, di ba? 'Yun ang pagpapahinog. 'Yun ang pagbubuo ng gintong butil sa loob ng palay. Ang kasama, pagka hindi maso. hindi umulan at uh, panay na sikat ng araw, natutuyo, natutulyapis ang mm -hmm. ng palay. So kailangan yung bunga ay mahinog may, at baani magita ng huling ulan ng Espiritu Santo. Okay, so Pastor, ang ating time muli ay uh, nagtutumulin. Ang iyong mga salita, Pastor? Okay, ang tanging panawagan sa atin, kaya binibigyan tayo ng Diyos ng buong kagaya ka ng Krisyano, ay sapagkat kung paano na-involve tayo sa kaligtasan, tinanggap natin si Jesus bilang personal nating tagapagligtas. Nais nice ng Diyos na ma-involve din tayo sa pagtatapos ng gawain ng Ibanghelyo. At binigyan nga tayo ng lahat ng mga kagayakan na isang Kristiyano, hindi lamang sanggalang sa mga suligi ng kasamaan ng Diablo, kundi at defensa, kundi ofensa upang tayo ay maging kasangkapan o instrumento sa pagsaksi sa gawain ng pangangaral. Kaya tinatawagan tayong personal, individual, upang tumayo, manindigan, at humayo, maghanap ng kaluluwang mailalapit natin sa paanan ng ating Diyos. Amen. So mga minamahal na mga kapatid, nakita po natin ang um, pag-aaral natin ay isang napakalaking hamon sa ating lahat. At dito po inaanyayahan tayo ating palagi ang ibihis, ang kagaya kang uh, pandigma na ibinigay sa atin ng Panginoon sapagat ito'y ating magagamit hindi lamang pang depensa, sabi nga ni Pastor Tomoceno, ay hindi lamang pang depensa, kundi ito'y pang offensive Opensya. din. Na kung ito'y ating gagamitin na may mga pananalangin, ay sa dakilang tunggalian sa pag ni Kristo at ni Satanas, ay masusumpungan natin ating mga sarili, nakapanaligtan, nakasama tayo kay Kristo at tayo nakikipagdibang kasama niya na isinusulong ang kanyang kaharian dito sa lupa. At samantalang tayo nakikibahagi, ay naiyahanda rin naman tayo sa pagsalubong sa kaniya. So sa inyong lahat mga kapatid, ay kami po ay nagagalak na muli na kami po inyong patuloy na sinasamahan sa ating mga talakayan dito sa programang ito. At uh, sa ating pagtatapos, ay muli po ay tayo dumako sa ating panalangin. Mahal at dakila po namin Diyos, kayo po'y aming muling pinupuri at pinaparangalan kay dakila po ninyo o Diyos, hindi lamang nyo inihanda ang lahat ng mga bagay para sa aming mga pagtatagumpay, kundi binigyan din kami ng mga kasangkapan at mga kagayakan kung kami po ay magpapasulong sa inyong banal na kaharian at maging mga mapapalad na mga inatasan, pinagkatiwalaan na maging kabahagi ng inyong kaharian o banal na Diyos, pagpalain niyo po kaming muli. Patuloy kami pag-alabin sa pananampalataya. Patuloy po kayo, Panginoon Diyos, gumawa sa aming mga kabuhayang ihanda kami sa pagbuhos ng banal na Espiritu at ang kami lahat ay makapangyarihang magamit po ninyo sa inyong tatapos na gawain. Pagpalain po, Panginoon, ang lahat ng mga sumusubaybay sa aming programang ito. Sa aming po mga ginagawang mga talakayan o Diyos, kayo po ang patuloy na mangusap sa aming mga puso ang mga butil ng katotohanan ng aming pinag-aaralan. Hayaan po ninyong matanim ng malalim sa aming mga puso isipan at ito'y magbunga ng mayamang mga pananampalataya at mga paggawa sa inyong banal na bukiran. Salamat po, Ama, sa pagtugon sa aming mga dalangin. Salamat po na ginawa niyo sa amin ang inyong mahal na basbas sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. Maraming maraming salamat po mga kaibigan at mga kapatid na kami po inyong sinamahan sa talakayang ito. Hanggang sa muli po natin pagkikita sa darating pong uh, sa next week po muli ay samahan niyo po kami sa same time sa programang ito na tayo ay muling pagpapalain ng ating Panginoon. Maraming salamat po and God bless you all. The World Over. Hope Channel. Jesus said, go. The Hope Channel is obeying. Tell the world now. With the Hope Channel.